Foodiebis! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Ayan, meron po tayong Tocino, Longganisa. At saka boneless Tinapang Bangus. Yes, at meron tayong gulay, pritong talong at talbos ng kamote. At meron tayong ampalaya. At meron tayong sausawan, suka. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-Foodiebis, Happy New Year po. Happy New Year! Happy New Year. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Yes. Amen. Ayan mga ka-Foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Apo. Yan. Excited, no? Nasubo tayo. Ito, Tocino. Sige. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-Foodiebis. Kain po tayo mga ka-Foodiebis. Sarap. Nakakamiss ang Tocino, no? Ilan araw na lang mga Foodiebis, New Year na. Yes, December 29 ngayon. Longganisa. Talong ah. Kain po tayo mga ka-Foodiebis. Sa live chat, sa ano. Sa lahat na nandyan sa mga, sa premiere natin, kain po tayo. Sarap. Dala, tinapa. Tingnan natin. Sarap. Boneless siya. Huwag kang matakot. Hindi na ako natatakot. Yan. Balat. Ito ko boneless. Sarap. Sarap niya, no? Taga malalasan mo talaga yung ano,
Pagka tinapa niya. No? Tinapa, syempre. Ang balat? Yung pala pag nilalaga, mapait, no? Mas masarap pa siyang pinakain na sariwa, no? Taga masarap yung ano sariwa. Oo. Diba? Ang kapudibis. May malapit na ano, putukan na. Anong ano mo? New Year resolution. Oo, diba? Alam ko. Ako. Hindi yun nanonood. Wait lang. Oo lang. Ano? Siyempre gusto ko, para sa akin, gusto ko maging mabait pa lalo. Uy, Ay! gusto mo yan? Siyempre. Sabi nga ni Queen NATSU, maging mabait ka. Yes. Para pagpalain ka ni God. Kaya tignan mo si Queen Oo, Natsu. tignan mo si Queen NATSU. So, ang bait niya, di ba? Napaka-generous niya. Tignan mo yung channel niya. Ang bilis umangat ng channel niya. Kasi, pag tumutulong siya, yung galing sa puso talaga. Yes. Ang bait niya. Sobrang bait niya talaga. Ang bilis ng umangat ng channel, no? Biruin mo, 5,000 na. Tapos, ang lakas pa ng mga views niya. Ang ganda naman kasi ng channel niya. Oo. Bait siya. Ikaw ba? Ako, ganun din. Mabait. Ano? Hindi na ako marupok. Di ka na Pok pok marupok. Pok marupok. Basta yun na yun. Kailangan wag na tayong nega sa Sa buhay. Kailangan lagi tayong positive. Para magaan dumating yung mga blessing. Siyempre. Talbos. Nakalimutan natin talbos. Kayo ba mga kapudibis? Ano yung nyo? New Year resolution. Yes. Comment kayo. At shoutout natin sa susunod. Oo, shoutout natin. Pipili tayo. No? Pipili tayo kung ano-ano gusto nila. Yung magandang comment. Bala. Miss ko na si Magis Cuisine. Magis Cuisine! Kumusta na kaya sila, no? Sana okay lang kayo, Sisi. Merry Christmas and a Happy New Year. Lagi ko naman na yan. Mini-message. Ako din mini-message ko siya. Laban lang tayo. Ano lang yan, pagsubok na dumating sa atin. Malalampasan din na yan. Yes. Ang sarap ng talong. Lasang margarine. Baka pinagluto, margarine. Diba? Cheers. Tubig lang ako ngayon, siya juice. Ano to? Acai berry. Yan, bigay ng kapatid ko. With collagen. Yes. Siyempre. Pampaganda. Meron din ako niyan. Isa lang hindi kininom. Alam ko maganda na ako. Wow. Baka nababaliw na ako sa kaganda. Confident. Kailangan lagi kang confident sa sarili mo. Pangit ka, gwapo ka. Kailangan, wag mong ikayain yung mo. Sarili mo. Ano to napaka-confident. Kaya kahit na nakaswimsuit to, lalakad sa daan. Oh, nakakapaglakad ng nakaswimsuit to sa daan. Hindi ko kaya yan. Kailangan ka sa sarili mo. Siyempre, kung pupunta ka sa malayo, mahihiyain ka. Wala din. Talo ka. Bayang gulay. Ayun no.
Gusto ko sana yung, Carabao na Tocino. Ha? Kapit naman na yan. Hindi pa. Nakatikim lang ako na kalabaw na sinigang. Masarap din yan. Akala ko ba boneless? Ba't may tinik? Daming tinik. Huwag ka na Kain lang na kain. Napansinin yung natin. Pag di ko pinansin, matitinik ako. Ganun talaga kapag nagtitinda. Kailangan mo talaga yung yun sa tinitinda mo. Para mabenta. Tingnan mo, tinawag kang maganda kahit di ka maganda, di ba? Sa susunod po. Pag tinawag na maganda to bibili ka agad. Syempre. Doon lang tayo maganda sa palengke. Si ang daming at nakita mo yung ma-day ni Lea Payawan, ang daming paputok. Oo, nakita ko yun. Kami kasi hindi kami nagpapaputok dito sa amin. Kasi maraming aso. Tsaka yung Tsaka mga bata, bawal. baka naasmain. Natatakot kami sa puputok. Kain lang kami. Kain lang. Kumakain lang. Ayun lang. Tawanan. Ibang paputok kasi yung ginagamit ni BBM. Bakit? Totoo naman, diba? Anong paputok naman yan? Green-minded. Hindi, anong paputok? Siyempre, magmula bata ako, hindi pa ako nagpaputok. Sa kilikili, ayun, Yun. putok. Hoy, wala akong ganon. Ikaw naman? Baka kala nila mabaw yung kilikili ko. Hindi po. Pinapakalampag lang namin yung takip ng kaserola, ganun. Tapos pinapa-under lang yung mga motor Sasakyan. tsaka sasakyan. Busina lang po. Mm-mm. Tsaka nagpa-fireworks naman po kasi sila sa namin, sa church. Mga fireworks po, madaming fireworks. Yes. Kontento na po kami sa fireworks sa simbahan. Tulungan na kita. Happy tayo. Dapat sa'yo na yan. Ayoko na, busog na ako yun. Gusto ko sa tatlong, yung bilog. Nabala, masarap yung bilog, no? Ayun talaga yung pinaka-original na longganisa ata. Talong, sabi ko. Parang... Kasi kapag bilog, Basta bilog to yun, no? hindi. Kasi alam mo yung gusto ko sa longganisa. Yung bilog. Ayun yung kasi yung pinaka-original na longganisa talaga. Diba, Diba? pag natigman mo na yung ginawa ko ng ganisa dati, masarap na. Kalak naman Sarap. masarap din yung bilog.
Dati gumagawa po ako ng longganisa. Binibenta ko sa baba. Tigisa tayo. Ayoko na. Sarap. Namiss ko yung Tocino tsaka Longganisa. Sarap. Sarap. Ay, ubos na. Ay, salamat po. Ayun mga foodies, naubos po natin lahat. Pati rice, pati tinik na kain na namin. So, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga nagbigay ng star sa amin sa Facebook page. Sila, Hapon Gakayan, Ana Declaro, Irene Abad Salvo, Chona Repe, Dolores Castro, Eva Bontok Liwanag, Samera Inogo Kanapi, Kim Kenneth Micaela Nicole, Bebs B. Reyes, Sherlyn Mendoza, Chart Saligumba, Lalin Amarillo, Kirit Eloren Chanis, Michelle Raka Baniket, Joy Jaul, Jonah Jovia, Maureen Grace Olivar, Mean Basa, Don Villaganas, Almel B. Lagaw. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessings sa Maraming Facebook salamat page po. namin. Thank you so much. Belated Merry Christmas And Happy New Year. Ayan. At shoutout din po kina Elena Sita from Valenzuela, Bernice Lupac from California, Loida Cruz, Olivia De Jesus, and Lay Valdez. Ayan. Yes, shoutout po. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BPN. At shoutout sa Team Matibay. Ayan. Christine Cecil Ogawa, Mamita Brenny Lagangan, Jessie Pastrana, Nancy Suson, Sheila Almendras, Angie Santos, Senior May, Stella Batusin, Jason Laksamana, at si Yan, Tita shoutout sa Telma Benaventura, Yes. Christine Albido, ayan, Yes. at kay Cici Layli Bernarte, at kay Lea at Payawan. kay Baby Allison. Yes, Baby Shout Allison. out. Love Ayan. you. Ayan mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni Baby Am. Ayan mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to to like, share, and subscribe. Thank you.